Jones. Yap din na iban ko yan. Nangaon ko na magtuwa ba di makaratong. Malayong biyahe. Airport. Welcome to my vlog. Ano kami lang ng airport ah. Ayan kami airport. Terminal 3. Singapore Airlines. Eri kami sa Singapore ba? Tapos nang tayo ni Papuan. Pa Thailand. Uy, kuwan na kawas sumod na kita palaw. Ay na ako, malukay pa ba sir? Sakdo pa. Kaya na 12? Oo, mga 12 na kita ito. Hello, hello, hello. Yung bago.
Lalagyan lang yan lang dyan. Boss. Kaya di ba, yung yung pasunod. Before mo, tapos sa Hi sir, all box na lang po tayo sa taas. This is the exit row and completely no box po tayo. Food items din po, pwede po hawakan ng mga phone at wallet bag po sa taas. Here po sila, your box is ready sa Yan na kami taas planes, Pupasiti, by Manila, in welcome to Zamboanga City. Dali lang, walang flight. Safe flight. Hasta lang. Marami po lamang natawagin ng Sa by Manila. Your health and safety are very Sana makabalik kami. Mari. Yayamanin. Wala na kaming mga problema. Inshallah. Ering bus. Larat yung borsa. Supot console. In addition, we're going to inform you that the laboratory and aircraft cabins are regularly sanitized. For your safety, keep your face mask on for the entire duration of the flight and do not touch your eyes, nose, and mouth at any time. Any guests requiring assistance, first attendant call button. Thank you and have a fun flight with us. Sa mga following na ngayon na tulong, maraming tawagin ng inyong travel group. Yan yung mga pizza na Korea. Yan lang may mga stewardess na expensive mga.
Kate. Dili na kami di matong pasangbuang ka malam nila. Magsukol pala. Video ako. Ayun na. Ari na, ano na? Ano na?